Tulungan na ako. Ay, dapat Talaga ah. Kaya mo na. point 3. Uy. Hindi na kayo di parang natin. Gusto na. Ay, nag-soft kayo lahat. May kamalay na yan. Ay, may interest lang. Nakulang mo siya. So, yan lang yung handaan. Nakakaraw ka lang ka. Hindi mo kamay tambalik mo. Hindi pagkaraman yan. Na, okay, kung nalaga ako. Limita. Yep. Oo, talaga. Ayun mo, balik mo yung mukha. Ada lang yung sarap ng kato. Kung ano kung iyan kung ano lang, pansun ako eh. Hindi na kayo na dito. Kanda kayo. Hindi ako ang dalas yung hindi na pinasila. Ano pa naman? Hindi na gusto ko. Ano mo kaya mo oras? Saksaray ko lang. Tepe lang mo. Kano ba? Santa Maria. Pagkuhan na lang dito, wala na kami dito yung TLPO. Nagsapol na lang kasi violation. Nagdami sa live na. Klase. Tapos data pa yan, light na. Kwenta lang, pagkadata no, makita lang ako ha. Like na. Nawan si light na rin. Wala na mga Balin pa yung carbon? Carbon na? Balin. Baka dahil tagarod ko ya. Hindi ka na, Jenny, yan Lang pa siya abusin. Tik, ganun lang siya. Oo, tik, tir. Hindi na gumagano. Pero kung ano, naandar niya man, pag ano. Sige. Pagka bawang man siya, dali nyo dito. Ito, lilinisan ko saka ano ko lang dito. Yung carbon pwede.
Bearing yan. Busin to, sir? Yung busin. Ay, maluwag na. Medyo kalog ng hondo. Pati yung mga owner dito sa iyo yan. Ah, sir. Ito lang, sir. Tsaka bili kayo ng gas. Ano ba yun? Dito kayo, no? Meron. Tsaka gas, bili kayo isang bote lang. Para malinis to. Yung loob. Dito, sir, sir. May gas ba dyan? Dito sa hardware, sir. Isang bote lang na gas. Ah. Paint thinner. Gasolina? Oo. Wag gasolina, paint thinner lang.